Good day, my friends. Welcome to Skittles, Snippets of Life. Today, let's talk about the tale of two wolves, ang kwento ng dalawang lobo, asong gubat. Merong isang Cherokee na matanda, isang native Indian sa Southern America, ang tinuturuan ng kanyang apo tungkol sa buhay. Sabi niya, merong isang labanan na nangyayari sa kalooban ko. Sabi niya sa kanyang apo. Terribling labanan ito sa pagitan ng dalawang lobo, between two wolves. Ang isa ay masama. Ito ay ang galit, inggit, kalungkutan, kasakiman, kayabangan, awa sa sarili, pagkakasala, sama ng loob, kainaan, kasinungalingan, pagmamataas, kataasan, at makasarili. At nagpatuloy siya. Sabi niya, ang isa ay mabuti. Ito ay ang kagalakan, kapayapaan, pag-ibig, pag-asa, katahimikan, pagpapakumbaba, kabaitan, kawanggawa, pakikiramay, kabutiang loob, katotohanan, pagkahabag, at pananalig. Isang katulad na away ang nangyayari din sa loob mo, sabi niya sa kanyang apo, at sa kalooban ng bawat tao. The same fight is going on inside you and inside every other person. So nag-isip yung apo, mga isang minuto at nagtanong sa kanyang lolo, sino pong lobo ang mananalo? Sumagot ang matanda, kung sino ang pinapakain mo. It is the wolf that you decide to feed. He will be stronger and will win. So bilang takeaway, you have the power to choose your feeling. May kapangyarihan kang kontrolin o piliin ang iyong madarama, ang iyong damdamin. But you are accountable for what happened to you. Thank you for watching Skittles, Snippets of Life. Always feed the good wolf.